Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang.
Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong Putukan Mo Ko Love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. That, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. Sa gitna. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha?
maraming lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper.
Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH.
Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret File. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minhal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? kunyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling madaling bato, bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpapalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Akin lamang titikman dahil kayo may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang Ang aming aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog.
Dapat mas malalim mga buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. At sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kutsilyo. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya.
Wow. Yung maliliit lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo? Ito yung pabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oh. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila yung kalahati ang puntos Hindi, lamang. may lungkot. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Dude. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan.
Yan. Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Katawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Huh? Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio.
tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Alam niyo po, mahal na mahal ko naman yung anak ko. She's turning 18 in a few months. Gusto niya po ng isang bonggang debut. Hindi ko naman problema at hindi ko naman issue yung debut. Ang issue ko po, hindi naman talaga siya magaling kumanta. Kaya lang, yung inattendan niyang debut the last time, kumanta yung debutante. Papaano ko po sasabihin sa kanya na wag na siyang kumanta nang hindi naman siya masasaktan? Baka kasi biglang ayaw na niya, ang dami ko nang binayaran na down payment. Yun lang po, tambalan. God bless. Ayan. Ito naman, humingi ng advice sa amin. Hindi naman kami invited. Tama. Diba? Invite din. Charot. Okay. Alam mo, hindi lang, may mga mangilan-ngilan na rin talaga akong na-attendan na mga debut. Na kumakanta yung mga debutante. Tapos wala talaga silang boses. Oo. Tapos kaming dalawang mag-asawa, lagi namin inaano yan parang, grabe nung hirap talaga kapag ka mamahalin yung venue, kapag ka mamahalin yung pagkain na kinain mo, di ba? Hindi ka pwedeng manghamak. Alam mo, Mami, debut or not, kahit na walang okasyon or walang performance yung anak mo, wala namang ibang pwedeng magsabi sa kanya ng real talk, kundi ikaw. Ikaw na muna bago ibang tao. Ikaw na muna, 'di ba, bago pa mapahiya siya sa harap ng ibang tao, yung ganyan, 'di ba? Ako ni real talk ako na nanay ko niyan dati. Kasi gusto ko sumali sa singing contest sa school. Tapos sabi niya talaga sa akin, Rekta, anak, hindi ka kumakanta. Ganun po ba, Ma? Okay. Sabi niya, anak, hindi ka kumakanta. At true enough, nung nagkaroon ng contest sa school, yung mga piece nila, yung mga, Rain by Donna Cruz. Ayan. Di ba ang taas nun? Di ba kung alam mo yung kanta ni Donna Cruz na Rain at alam mong mataas yon, malamang may gout ka na! At saka malamang yung kalaban mo, yung mga may nagbibibrato pa yung boses. Ako ang parang pipiliin kong kanta. Sobrang luma nito for sure. Hindi nyo to alam, di ba? Alam mo yung kantang Penny Lane? Di ba basta mababang kanta yan? Kanta ng mga boomers. Kinakanta yan ng... 60s yan. Ganyan. Sobrang baba lang. Yung parang yung sumasayaw-sayaw parang lang sa naliligo kalsada. ka lang. Correct. Ganun lang. Diba? Parang ganun. Yung Penny Lane. Parang ganun lang siya. Kasi hindi siya panglaban. So kumbaga ang meron lang talaga ako noon, kapal ng mukha. Katulad nito. Katulad nitong anak mo. Tama rin naman yan, Mami, na parang you proceed with caution. Kasi ayaw din naman natin na basagin ng sobra. At alam mo naman yung mga bata ngayon, apaka-sensitive. Gusto mo lang naman i-correct kasi ang dahilan lang naman kung bakit mo siya gustong i-correct o ang dahilan lang naman kung bakit gusto mong sabihin sa kanya na anak, wag na, is because out of love na ayaw mo mapahiya siya. May sabihin na masama yung ibang tao tungkol sa kanya. Kasi kapag halimbawa narinig mo during the debut na may narinig kang masama dun sa pagkanta ng anak mo, 'di ba?
alam mo nang may kapasidad ka na buhusan ng gravy yung ulo ng ng bisita. Pero mami, ang isa sa mga pwede mo sigurong gawin, dahil ang technology is available na. Ayan. Sabi mo, Nak, para mas lalong gumanda yung performance mo. Pero alam Ayan. naman natin, Nak, aminin mo na kasi hindi naman ganun ka Oo. panlaban yun. Pero magagawa natin ang paraan Correct. yan. So, wag ka nang mag-live. Oo. Pwedeng +1. Or pwede din Lip live, sync. gagamit ka ng mga, kagaya nito mga, hello! Diba? Pero di ba luma na nga to? Bago pa lang tong Oo. sound effects natin, pero luma na kasi Correct. robotic pa yan Oo, eh. parang, So, Nicole Yala. ayan, papatungan mo ng napakaraming boses. Oo, may mga effects na Kasi sa totoo lang, yung mga kanta na nire-record, let's say, lalong-lalo na para sa mga, I should know this kasi hindi naman talaga Oo. ako singer pero nagkaroon kami ng album, di ba? Pinapatungan nila yun para pakapalin eh. Correct. Yung auto-tune, Oo, gamitin mo. diba? Kahit halimbawa, sintonado yung boses dahil nga tinutune nung effects na yon. Yan, pwedeng gumanda. I remember the day. Hindi pangit eh. Baka yan yung gaya mukhang tanga. Ako na mismo magsasabi. Happy birthday! Uy, wala bang yung gaganda talaga? Oo, yun na, sagad na yun. Sagad na yan? Oo, O sagad kaya na hindi ko yun. yun ginagamit eh. Yung kasi diba yung sabi mo parang gaganda yung boses. Parang hindi naman. Parang naging robot kayong 16 na robot kayong kumakanta. Ang ginagawa niya, ino-auto-tune niya. Halimbawa, alam niya na, halimbawa, wala Wala ka ka sa sa tono. hulog. So, parang nilalagyan niya ng curve. Oo. Para magtunog Parang nakatono. Oo. Ito kasi parang hindi pa masyado eh. Parang robotic Oo. yung dating niya sa akin eh. Ibig sabihin, explore ninyo. Yes. Oh, maraming mga plug-ins ang tawag dyan. Mga plug-ins, di ba? I-explore nyo. Ako para sa akin nga, Jegs, wag nang i-live. Wala naman ding masama pati. Kasi kapag No, recorded... Mom! I want it live! Anak, mukha mo! Mukha mo masyado makapal. Gamitin mo yung kakapalan ng mukha mo sa ibang bagay. Wag dito, anak. Mapapahiya ka, promise. Tapos nag-hire ka pala ng ng mga ghost singer. Dun sa likod na hindi alam ng anak mo. Pwede din. Pampakapal ng boses mo. Pwede rin naman may backup. Oh, yun. 'Di ba? Tapos alam ng anak mo, kumbaga nasa likod, 'di ba? Halimbawa, meron ako nakikita na ganyan na parang kita-kita mo pa nga na nasa tabi niya, nasa may tenga niya talaga yung singer, 'di ba? Para makakanta siya at makasunod. 'Di ba? Hindi siya madali nung nagkaroon kami ng album ni Chuper, sabi ko sa iyo, Jegs, isa sa mga pinakamatagal namin ay yung kung paano papasok dun sa instrumental. Na itong beat na ito, papasok Ito na. ka. Oo. Hindi siya madali. Yung timing. Yung timing. So kung ila-live mo yan, hindi ko alam, may time pa ba kayo na mag-train? Oo, yan. Kasi kung may time pa na mag-train, plus the plug-ins, plus the AI, or kung anumang mga teknolohiya, ay di go. Pero kung wala kayo masyadong panahon, pero may panahon ka mag-record ng one time, tapos i-cure na lang, auto-tune, ganyan, pwede din. Pwede siya +1 talaga yung pinaka-safe eh. Pwede, may +1. recorded na talagang maayos. Correct. Boses niya pa rin Tama. na talagang may guidance. Tapos may live na papatungan doon. Para damang-dama din naman talaga niya kapag ka live, 'di ba? Ganon. So, sige, kung mukhang may pera ka naman, kasi sabi mo, 'di ba, wala naman issue sa akin yung debut. Ay, taray. Wala naman sa akin issue ang debut. Ang issue sa akin ay yung boses ng anak ko, 'di ba? Pero, while gusto mo na matupad yung pangarap niya na kumanta, sabihin mo din talaga sa kanya na at this point, there is so much to learn about singing. And it's never too late to train, ha? Hindi po too late para mag-train. So, pwede ka mag-train. So, kung talagang gusto ng anak mo, hindi lang sa debut niya mag-perform, kundi it's something that she wants to do, edi suportahan mo. Kasi according sa mga experts, 'di ba, yung pagkanta, skill siya na pwedeng matutunan eh. Pwede. Di ba marami tayong nakita ng mga bata? Wale. Example na lang Ann Curtis, di ba? Nung nagsimula yan si Ann, yung katotawanan lang na kanta-kanta. Correct. Di ba? Alam natin sintonado. Pero nag-aral siya at ngayon pag kumanta si Ann, di ba? Hindi mo na maiisip yung sintonado eh. Matatawa ka na lang kasi talagang grabe, tinodo niya talagang pag-aralan, di ba? Yung ganun. So, pwede. Ayan, kasi muscle siya ng sa lalamunan natin eh. Trainable. Oo. Yun Pero ibig meron sabihin. talagang meron talagang mga gifted talaga. Correct. Meron talaga na mamana. Oo. Meron talagang family
family of musicians, family of singers, Oo. ganon. Meron talaga, di ba yung Cruz family? Parang lahat sila kumakanta doon. Ayan. Na Cruz, Shelly Tama. Cruz, lahat ng Cruz, pati yung banda sa Hard Rock Cafe na mga Cruz din yon na napakagagaling. Oo. Magaling So, sila it nga could be kumanta. genetics din. Pwede din talagang Ang genetics. ginawa lang talaga namin ni Nicole nung medyo bata-bata kami, para may vibrato kami, maharap kami sa electric fan. Ayan, yun na yun. Kapag kagawain mo yan, para lang magkabibrato ka, malamang batang 80s ka at 90s. Kasi manghang-mangha ka naman, ang ganda Ang nila ng galing, boss. di ba? Paano Parang- nila kinukulot? Paano nila kinukulot ng ganun? Tapos paano nila nasusustain? So, ibig sabihin, meron pong training. Yan. Di ba? And in time, pagka paulit-ulit mong ginagawa, tsaka yun nga, yung talagang dedicated ka sa pagtitrain, edi, hindi mo na kailangan ng +1. Si narinig ko nga si Ice Sigera, 'di ba? Ang sabi niya, hindi niya alam na nung maliit siya na parang boses sa palaka daw siya, pero dahil sa tuloy-tuloy na pag-practice, Ayan. na aral, ang ganda ng boses ni Ice. Ganda, no? Hindi mo Diba? maiisip na boses palaka. Na parang, dumaan ka ba ever sa boses palaka? Parang hindi. 'Di ba? Kasi yung version niya ng araw-gabi, talagang apakaganda. So, it's not too late. Ang sinasabi lang natin, syempre, meron kayong time constraint. Kasi nga, 'di ba, kayo ay magse-celebrate ng debut Saka soon. depende din siguro sa karakter ng anak mo. Merong mga, True. kahit alam niyang sintunado, siya, go, laban! Correct. Speaking of birthday, happy 10th birthday, James Gabriel, aka Gabby Yo, from Papi Yo, Mami Yo, and Ate Yo. Ayan, syempre galing kay Jego Yo. At Nicole Yo. Finish closer. The final seconds didn't just test strength, they exposed character. Every arrogant Masok ba yun sa ere? Hindi. Ah, Sa okay. sa OL pala. Ayan. Ganon. May nagtanong dito kanina sa nakita ko lang, Nicole, naka-OMAD ka pa rin ba? Hindi na masyado. Busy. Hindi. Pag busy ka, dami kang Hindi lang. ganap. Oo, pagka busy kasi ako, parang, although excuse ko na lang yun. Oo. Kasi dati, nung nag-OMAD ako, sa bagay, yun, lean months eh. Parang wala masyadong ganap, Oo. ganyan. Hindi masyadong gumagalaw. Ganon. Sabi ni Zoltrak, last day na agad ng Feb bukas. Apakabilis, nahiyaan January. Diba? Bilis, no? March na agad. March na tayo. Oh, well. And speaking of March, Ayun, March 7. Ayan, eto na. This is it. Pwede nang i-announce kasi Yes. final na. It's final. Ang aming kauna-unahang hatid saya concert Ayan. for this year ay magaganap sa Dapitan Sports Complex Ayan. on March 7. Ayan. Kasama po natin lahat ng mga DJs ng Love Radio. Yes. Bukod dyan, makakapiling po natin ang Grace Note, Diwata, and Six Cycle Mind. Ayan. Oo. Napakabongga. Ayan. So, sa mga taga Metro Manila, and of course, this is in celebration with Women's Month. Correct, kasi Women's Month po. So, itong ganap na ito sa March 7 is their kick-off Oh, of kick-off. Ayan. month-long celebration para sa mga kababaihan. Tama. O siya, kaya magkita-kits po tayo. Please mark your calendars, March 7. Ayan. O siya, kami po ay exit na. Bye. Maraming salamat. Laters. Metro's #1 Love Radio. Basic!
So, yun. Oo, ganda sana eh. So, parang nag-iisip na lang ako ng ano kayang pwedeng ibang option. Like, sleeve ba? Or... Okay, go. G tayo. Mama, baka mag-file pala ako ng leave din na Monday. Tuesday kung kasi uuwi na kasi sa tuloy. Ah. Siya naman yung aalis. Gusto namin kausapin. Pwede naman sila dito. So, yun, upuan namin. Kasi hindi, alam namin hindi na pag-isipan ng biglaan. Siya naman ang aalis, magka-abroad. Confirmed na yun na aalis. Hindi pa nga eh. Pero nag-training na siya. Pero kaya kailangan namin kausapin. Kailangan namin upuan. Ang ano ko lang kasi, ayaw kasi ni Sir Ivan na, lalo pag wala ako, na wala lahat. So, or madaming wala. Kasi, si Konyo, 2 days din siya mawawala. Monday, Tuesday. Oo, kasi ano siya, may talk. Yun. Sige, kung ano, ilipat ko na lang din. Lipat mo na lang ng araw siguro. Para, ano. Oh, sige. Wala pa namang ano kami, pero pinaplano na. Hanap kami ng labas ng bahay kasi pag pinausap. Oo. Wala, parang bigla. Sabi ko, ganun ba yung decision? Bakit? Anong ano? Basta, bakit? Sabi sa future, parang ganun. Pero, mahirap kasi kanyang edad eh. Iwan mo. Okay. Yun lang. Who else? Friday. Check. Testing 1, 2, 3. Game. Adlib number 1, March 6, Friday. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan.
magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy.
tutukan na kita. Ayan, oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumakot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila.
Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga umaattend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon.
Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po ng Biyernes sa inyo. Ako po si Sheila, isa sa marami ninyong tagapakinig dito sa Valenzuela. Sumulat po ako kasi napakinggan ko po yung kwento ni Lola na nilibre ng pamasahe ng magtataho. May halos kapareho po kasi akong karanasan at nais ko pong ibahagi po sa inyo. Nangyari po ito last month. Bagong sweldo ako noon kaya bago ako sumakay ng bus pa uwi, bumili ako ng isang kahon ng donuts. Simpleng reward sa sarili matapos ang ilang linggong puyat at pagod. Magandang sorpresa din sa pamilyang naghihintay sa bahay. Habang nasa biyahe, tahimik kong pinapanood ang mga buildings na dinadaanan namin. Iniisip ko din kung anong flavor ng donut ang una kong kakainin pagdating sa bahay. Doon ko napansin ang konduktor ng bus. Halatang pagod, tagaktak ang pawis, medyo paus na ang boses sa kakatawag ng pasahero. Pero bawat abot ng tiket may kasamang ngiti. Bawat tanong ng pasahero sinasagot niya na maayos. Nakakatuwang pagmasdan na kahit halatang mabigat ang araw, pinipili pa rin niyang maging magiliw. Maya-maya tumunog ang cellphone niya. Hindi ko naman sinasadyang makinig pero naulinigan ko ang usapan nila ng anak niya. Tinatanong ng bata kung nakabili daw ba ng donut ang tatay niya. Saglit na natahimik ang konduktor bago sumagot. Hindi daw siya nakabili kasi kapos. Sa susunod na lang daw. Ang igse at ang simple lang naman ang usapan nila pero parang may kumurot sa puso ko. Napatingin ako sa malaking kahon ng donut sa kandungan ko. Hindi ko alam kung ano ang pumasok sa isip ko pero nung pababa na ako, inabot ko yung isang kahon ng donut sa konduktor. Sabi ko para po sa anak niya. Nagulat siya at ilang beses tumanggi. Pero sa huli, tinanggap niya din. Yung ngiti niya, abot hanggang mga mata. Pagbaba ko ng bus, magaan ang pakiramdam ko. May saya sa puso ko na hindi ko maipaliwanag. Pagdating ko sa bahay, may isang malaking cake sa mesa. Birthday daw ng boss ng kapatid ko at pinauwi sa kanya ang isa sa mga cakes dahil maraming nagpadala. Saktong-sakto, may panghimagas kami. Ang nanay ko naman halos hindi mapakali sa tuwa. Nanalo daw siya ng cash prize at grocery pack na sinalihan niyang Zumba contest sa barangay. At ako, habang kumakain ng hapunan, nakatanggap ng bagong project sa side job. Ibig sabihin, may siguradong extra income. Napaisip ako sandali. Yung binigay kong isang kahon ng donuts, parang ang daming balik. Para bang may umiikot na kabutihan sa mundo. Hindi naman ako nagbigay dahil umaasa akong may kapalit. Pero minsan, ganun yata talaga ang buhay. Kapag may pinasaya kang iba, may paraan ng mundo para ibalik yun sa'yo. Ika nga, what goes around, comes around. Nung araw na yon, mas naniwala ako na kahit gaano kaliit ang kabutihang gawin mo, may mararating yun. Minsan sa ibang tao, minsan pabalik sa'yo. Umuwi ako ng walang donuts,
Pero dumating ako ng may maraming dahilan para magpasalamat. Salamat po sa pagbasa at pagbahagi ng sulat ko sa mga listeners po ninyo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Sheila. Sheila, yun yung pinakamasarap na donut na nabili mo Correct sa buong ka. buhay mo. Grabe, kasi yun yung donut na nagbigay na sa'yo ng isang napakalaking ngiti, nagpagaan ng puso mo, at naging dahilan kung bakit naiwasan mo ang diabetes. Tama. Diba? Ang ganda naman ng kwento mo. It's such a nice story to end the Yes. working week, 'di ba? Para sa lahat ng mga napapagod, Mm-hmm. parang gusto nang magreklamo sa mga bagay-bagay sa buhay. Mm-hmm. Napakaganda ng sinabi ni Sheila. Maraming dahilan para magpasalamat. Correct. diba? Oo. At saka yung yung sharing. Bukod sa sharing is caring, totoo talaga na kapag ka ikaw ay marunong magbigay, yung pagbalik sa'yo ng grasya ay siksik-liglig at umaapaw. Yes, sobra-sobra. Dumadaloy siya. Dumadaloy po siya. Kaya isa po itong panawagan para sa lahat ng mga tambalanistang mayayaman. Share your blessings. Andito lang po kami. It can be in cash or in kind. Baka sabihin nyo naman kasi, humihingi kami ng pera. Hindi. Pwede namang in kind. Ayan. In the form of gold earrings. Tama. Yan. In the form of Mayat de la Rosa Fine Jewelry necklace. Yan. Diba? Pero kung gusto nyo i-cash, go, why not? Pwede diba? din, Hindi, no? pero alam mo, totoo po yun na tayo po ay daluyan ng grasya. Aha. Yung mga tao na binibiyayaan ng matindi and so much, kaya sila binibiyayaan ng husto at binibigyan pa ng binibigyan. 'Di ba? Kasi alam ni Lord na sila ay magandang daluyan because money is a magnifier. Madami siyang minamagnify. Tama. Pwede niyang ma-magnify ang generosity mo, 'di ba? Na kapag ka may nagbibigay sa iyo o kaya may natanggap kang grasya, sinishare mo sa iba. So, it magnifies your generosity. Na ma-magnify niya rin ang kasamaan. Kasi kung madamot ka, greedy ka, sakim ka, na ma-magnify din ang pera yon. Tama. Nakikita din yon, 'di ba? So, choose your fighter. Anong klaseng pag-magnify, 'di ba? Yes. Oo. Ang gagawin mo sa pera mo. Pero ang pinakamaganda dito yung balik ng blessing is bumibilis pag yung decision mo nanggaling sa puso. Hindi yung dahil naisip mo lang na Correct. Siguro may kapalit to. Oo, hindi. Sabi niya wala eh. Oo, kasi una may kurot sa puso mo nanggaling sa puso mo talaga na parang Ibigay siguro ko to. isipin mo na lang parang na-hypnotize mo na hindi ka nag-isip. Dahil Basta nga sa heart mo, binigay mo siya. Diba? Kasi yun yung sabi niya hindi ko alam kung anong pumasok sa akin. Oo, bigla pero, niyang inabot. Kasi grabe yung grabe yung imagination niya. Ano bang flavor yung flavor. kakainin ko dito? Siguro parang alam niya na kagad kung anong bubuksan niyang pelikula sa Netflix habang kinakain yung flavor ng Correct. donut na yun, di ba? So indeed, it was a simple sacrifice. Sacrifice siya kasi something from us taken, Correct. kinuha. So dahil nga gustong-gusto mo na gigil ka na doon sa donut, pero yung kapalit nga ang sarap. Kaya nga sabi ko, pinakamasarap na donut na nabili mo sa tanang Correct. buhay mo. Kasi Diba? yung kapalit, 'di ba? Tenfold, ika tenfold nga. pa. May cake ka na. May cake, tapos nanalo pa yung nanay mo sa Zumba. Tapos may project ka pa. Kaya nga, diba? na basic na merong extrang income, Oo. di ba? Napakaganda, nakaka-feel good naman Yes, oo. itong kwento mo. Kaya kayo mga kabisyo, kung meron din kayong feel good na kwento, pwede kayo mag-share Yes, sa amin. oo. Yung hindi naman kailangan laging may problema yung Correct. binabasa po namin. Pwede may mga ganito na feel good Oo. para yung mga iba na punong-puno na rin ng load yung Oo. kanilang utak at isip, hindi na magdagdagan sa mga negativity. Oo. Madagdagan ng positivity through mga feel-good na Correct. stories. Kasi ang naman po ng programang ito is to inspire. Hindi po kami sure sa mga pinagagawa namin dito kung Hindi, lahat no? na sinasabi namin kung nakaka-inspire Correct, kami. or nakakainis, di ba? Pero ganun talaga, hindi naman namin mapiplease lahat Oo, eh. pero yung mga kwento na kagaya nito ni Sheila, di Yan ba? ang mga nakaka-inspire. Oo. Tapos kami
lang naman yung daluyan. Tama. Kami yung taga-basa, kami yung taga-kutsa, kung merong kailangang i-judge, di ba? At basta daluyan lang din kami. Malay mo, Sheila, bumaha ng donut dito. Oh, di ba? Malay mo nga isang araw, isipin mo nakakatuwa yung yung tinatawag, Jegs, na full circle moments. Nakakatuwa lahat, lagi yun yung mga full circle moments na yan na kaya pala nangyari to sa akin dati kasi aabot pala ako dito. Yan. Oo. Oo. Alam mo, sa pagpapatuloy na ating Love Knows No Boundaries promo, yung susunod na season, Ay, nako. merong magandang kwento. Ikukwento ko siya pag naumpisa na tayo doon. Ikukwento ko siya sa Exciting inyo. to. Exciting siya. Kwento ko sa iyo mamaya. Bitin muna tayo sa chismis na yan. Pero ang ganda kasi parang, kaya pala nangyari itong bagay na to sa akin. Kasi aabot ako. After so many years, ito pala yung aking full circle moment. 'Di ba? So I love full circle moments. Gustong-gusto ko talaga yung mga ganitong klase mga kwento. Oo, kasi yung buhay natin, ang analogy ko sa buhay is a puzzle. So, maaring ngayon kung may pinagdadaanan ka, hindi mo siya maintindihan kasi yung another piece of the puzzle is nawawala pa. Mangyayari pa lang Kaya may mga ganyang na realization na parang kaya pala nangyari to kasi nakuha mo na yung part ng puzzle na kaya pala nangyari yun sa iyo in the past. Kasi ito pala. Ito pala yung dahilan. So ito yung sinasabi natin na lahat talaga may dahilan. Good or bad. Yes, oo. 'Di ba? Na kaya pala masama yung yung paghiwalay namin or kaya pala kami naghiwalay or kaya pala ako tinanggal sa trabahong yan, 'di ba? O kaya pala yung mga gano'n na masakit yun sa totoo lang kasi meron ngang dahilan. Eventually, 'di ba, that piece of the puzzle that's missing will find its place. Ika nga 'di ba? All thing works for good talaga. Yes, 'di ba? Ang sarap pa, nakaka-happy naman yung kwento mo, Sheila. Thank you. Ganda ng vibe, Correct, ang ganda. Parang feeling ko yung mga tambalanisang mayayaman, parang feel na nilang mag-share sa atin. Tama. By the way, our GCash number is 0928. Actually, nagtitake note ako pag pero wala akong ma-take note kasi wala namang problema. Wala. Sabi ko, Walang problema. Isa siyang reminder, 'di ba, na tayo po ay daluyan ng blessings. Ganon. Kahapon nanood ako ng AG sa Hard Rock Cafe. I think magpa-perform sila ulit sa July sa Hard Rock Cafe Manila. Tapos meron silang kinanta doon, yung Jesus. Paborito kong kanta yun sa ganda niyan. Hindi ko alam na sila yung original. Ganda Paboritong kanta ko yun sa simbahan. Kasi favorite yata siya ng choir noon, nung bata pa ako. Tapos talagang, nung kinanta nila, sabi ko sa simbahan yung kantang yan Sabi ko, tapos it's yung kahit na kumanta sila ng nasasaktan ako, oh baby. Alam mo yon, yung may mga ganun silang mga kanta. Nag-request nga ako, sabi ko, pwede niyo po bang kantahin yung Christmas bonus? Ba't kaya hindi ako pinagbigyan? Masyadong matagal ba? Ba't kaya hindi ako pinagbigyan? Kanta naman nila yung Christmas bonus. Pero ang ganda nung kantang Jesus. So may mga... Ang ganda ng yung rendition niyan ng Jesus. 'Di ba parang siya ang iyong kailangan, 'di ba? Sandigan, kaibigan mo. Siya noon, bukas, ngayon. Ang ganda. Ang ganda. Parang yung pagkatapos ko marinig yung kantang yun, parang ganda. Tapos kanina pinakikinggan ko sa office, ang ganda. So parang katulad siya ng kwento ni Sheila na ang ganda na nakakagaan lang ng kalooban. Doon talaga makikita mo yung maturity. Dati ang maano mo lang basang-basa sa ulan. Pag medyo mature ka na yun, Jesus na. Hindi ko nga alam, akala ko nagjo-joke. Na kasi nga favorite ko talaga yung kantang yun, 'di ba? Pero kung halimbawa bata-bata ko, tapos narinig ko yun, nakinanta ng AGs, baka pwedeng hindi ko mapansin, 'di ba? Ganun talaga, lang nga namang may edad ka na, hindi ka pa nakikinig sa mga Jesus na songs. Pakatandaan ka, Bisyo, malapit-lapit na tayo. Ito na ang time umactive sa church. Pa-expire na. Pa-expire, pabulok na tayo, mga friends. Kailan ka pa magbabago, 'di ba? Ay, nako, nakakaloka. So, in other words, iba rin yung
kasiyahan at kagaanan ng kalooban kapag ka ang exposure mo or ini-expose mo ang sarili mo sa mga kwentong magaganda, Yes, oo. 'di ba? Mga kantang magaganda, Oo. 'di ba? Yung mga nakakatulong. Kasi kapag ka sinurround mo rin yung sarili mo ng darkness, Yes. ng puro negativity, balitang nakaka-stress, Lalo 'di na sa ba? panahon ngayon. Correct. Diba? Yung ano ba to? Kanina duman sa feed ko yung Epstein files, yung parang Oo, yun. Epstein. O, basta Basta sa ibang yun na bansa yun. Basta yun. yung sa ibang bansa. Ikaw na may anak, masistress ka, magpapanik ka. Correct. Kaya pagka ganyan, divert ka kagad. Hanap ka ng kanta na Yes. nakaka-inspire. Hanap ka ng article na nakaka-inspire. Ganyan. Oy, batiin ko lang pala itong Lala Move rider Uy! na book ni Mrs. si Rolando Reyes. Uy, na Kuya Rolando. nakikinig daw siya palagi. Uy, thank you naman. Salamat, Kuya Rolando. Oh, pinakita niya pa nga, ito, nakikinig ako sa kanila. Oh. Oh, talaga? Pati si Kuya Alex sa pareha, nakatutok din. Ay, pareha sila. Oo. That portion was brought to you. Diba? Yun, Doon oo. tayo sa ano. Ganda-ganda ng kwento ni, Ganda. ni Sheila. Ganda ng kwento. So, mga ganitong mga kwento, yung mga pambungad ng week, pang-end ng Correct, week. pang-end ayan. ng week, pangkalma sa Oo. nakaka-stress na na mga ganap sa life. Ayan, so hindi kinakailangan may problema. So, sa Pwede. mga nanonood yan, so pwede kayong magpadala ng mga kwento ninyo na, Na feel good. Oo, feel good. Kailangan natin yan. Correct. Oo. Kailangan talaga natin ng mga ganyan ding klase mga kwento. So, pwede nyo kaming i-email. Send your stories at maywagangburnaystory@gmail.com. Ayan. Exit na muna kami. Alright. Salamat. Bye, Happy everybody. weekend. Happy weekend. Metro's #1 Love Radio. Basic! Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy.
She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files.
kompanyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang magagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong May padhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpapalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Pundol ay... Iyan namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang Ang aming aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ano ang salita ay? halgam bilang. Halgam bilang?
Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. May nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Halina't kainin. Okay. Ang susunod na salita ay... Palimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaing pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang aming sagot ay... Kutsilyo! O anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Pangibayo. Ito'y nagpapaalal. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Grief Carsoncillo.
Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may suggestion. Dahil sila yung pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko.
Oh, coffee bean to So, everyday. Katawa ka naman dyan. Kala mo naman. Pangalan trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town?
Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, ayun. Dahil yan ay isang Likido. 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 Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap Tama. yan. Lasang alak din kasi. Kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang o kasagutan radyo ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip. naisip na sagot ay sobre. It's pupunta sa OORAD. Ako yung may suggestion. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi siya ng bubunot. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, ano, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang tambalang kumikinang. Oras po natin mga kabisyo, oras na para magpaligaya na naman ang super! Boundary time na! Libreng boundary para sa isang UV Express driver! Eto na! With plate number TYO460, congratulations Kuya Roberto Sevilla! Roberto Sevilla, congratulations! Nanalo ka ng 1,500 pesos. Sasampalin ka na ba namin kung pupunta ka dito? Tama. Pwede. Pero kung halimbawa malayo ka, yung ruta mo, umiikot ka ng umiikot, hindi ka makakaalis, Check. di ba? Okay lang din naman dahil sapagkat because makakarating pa rin naman yung 1.5 sa'yo. Ayan, sa mga hindi pa po nakapag-register, apakasimple lamang ng gagawin. Kung makakadaan po kayo dito sa aming himpilan, mangyari lamang po magpa-register kayo. Or kung hindi man, Pwede syempre, naman na lagi kang tumutok sa Love Radio. Bakit? Kasi kapag nasakyan ka ng mga Love Radio DJs, basic, masasampal ka rin ng 1,500 pesos. Tama. Oy, shout out lang natin to si Alex Pante Pareha, isang Grab driver. Ayan. Salamat sa pagtutok, kuya. Ayan. At sa lahat ng mga chuper, salamat ng marami. And speaking of pasasalamat, sa
salamat ng marami sa ACS. Ayan, maraming salamat. Pride Detergent ang dahilan kung bakit patuloy na nakakatanggap ng libreng boundary ang mga kabisya nating chuper. Check. At syempre, mark on your calendars Ay, nako, March 7! Yan tayo sa may Dapitan Sports Complex. Kita-kits po tayo para sa libreng Zumba mula alas 6 ng umaga, At 6 to 9 a.m. At sa gabi naman po ang Hatid Saya concert Correct, natin. 6 to 10 p.m. Dapitan Sports Complex. Ito po ay libre po para po sa inyo, hatid sa inyo ng Love Radio. Of course, in coordination with the City of Manila. And in celebration kick-off din po ito for the Women's Month. Correct. So, salamat ng marami. Kita-kits. Mark your calendar sa March 7. Ayan. Kita-kits. O sa susunod na Maratoni sa kanyang programang Love Trip. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At Nicole Yala. Gawin ang lahat. Metro's #1 Love Radio. Basic!